Hi, good morning mga kasyebe. Magandang umaga sa inyong lahat. Today, may gagawin tayong panibagong vlog. Meron tayong nabibiling bagong motorcycle. So, as of now, gagawin ko is i-review ko muna tong bagong motorcycle na nakuha ko. So today, papakita ko sa inyo yung pinakabago kong motorcycle na nakuha. So, ito na siya guys. Isa siyang sniper. One week lang naisipang i-review to kasi medyo busy din ako. At saka dito lang to sa loob ng bahay. So ito siya ngayon. Papakita natin. Ito po siya ay 150cc. Fuel injected. Liquid cooled. Then may ano to. Hanggang 5 speed lang. Hindi ito katulad ng ibang motorcycle na umabot ng 6 speed. Ito ano lang, 5 speed lang to. So ito siya. So dito sa gulong, yung gulong natin, compare natin sa dati, medyo malaki na to. Yung size ng gulong natin is 90-80 by 17. Disc brake na siya dito sa harap at saka doon sa likod. And then yung headlight natin is LED na siya. Ito yung itong dalawang ilaw na to is for the low. And then itong sa gitna, ito yung high. And then dito naman, ito sa kabilaan, ito yung hazard natin. And then ito yung parking light. So yun. Yan. Ito naman yung gulong natin dito sa sa likod. Malaki siya. 120 70 by 17. Then ito yung niya, disc brake niya. Malaki rin yung natin, gulong. Ayan. And then dito sa panel natin is digital na siya. Full digital. Ayan, makikita mo yung gear indicator, odometer reading, kilometer reading, fuel gauge. Dito sa taas, dito mo makikita yung natin sa neutral, signal at saka hazard. At saka dito temperature gauge. So ayan. And then meron pang dyan. Click mo lang to. May trip 1, trip 2, and then oras. Ayan. Complete po siya. So ayan, ito yung natin. Side mirror. Maganda na yung niya. Ito yung natin, signal light. So ito yung backlight. Check brake light. Ayan. So ayan. And then dito, ito yung switch. Ito yung hazard. And then ito yung starter.
dito rin yung switch natin sa sa headlight. Actually wala, hindi ito yung headlight natin. Pag nag-start yung motor, nag-start na rin yung ilaw natin. May pass-light din siya. Ayan. Start natin mamaya. Ito yung turn left, turn right natin. May horn din tayo. Ayan. And then yung ignition switch natin. Ito. Papansin nyo mayroong siya dito. Ito yung lock. Ipopush natin. Naglalaki. Ayan. Balik mo lang dito. Ayan. Yung takbo natin is 100 pa lang. Hindi ko pa ito hindi ko pa ito na biyahe kasi wala pang rehistro. Hindi pa siya naparehistro kasi bago pa lang. So, start natin. hazard. Yeah. Ang hazard na siya, so hindi mo kailangan makabawasan ko dito o electrician. Yung hazard na siya.
guys, sana magustuhan nyo yung video ko ngayon. Please subscribe to my channel. Please don't forget to click the notification button para update kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat po.